Hi guys, magpuprigit po tayo nito ng tanim na to na rainforest. 3 years na to pero hindi pa siya na namunga. Namulak lang siya pero wala pa siyang bunga. Pero dahil matagal siya, ipoprigit natin ito para mas mabilis. Okay, see you mamaya. Grabe siya. 3 years na to. 3 years. Atin to i-protect para siya dumami. Tanggalin natin. Dili mo na sa mga plastic dira. Mga kuan man na, mga dahon. Pagkukunan natin siya dito. Pwede ka. Ito yung ating natira. Ito, pwede pa to. Dahil may ugat siya, pwede pa ito natin itanim. Tanggalin lang natin yung mga ugat dito.
gamit kong sewel ay ang mataba. Ihalo natin Carabao manure. Kuha pa tayo ng another cell dahil kulang. Wow, one. Ito na po guys. Dahil ako lang po yung nagbi-video sa aking sarili, pasensya na po kayo guys. Dahil yung aking partner ay meron din siyang ginawa. Nagba-vlog din siya. Itong isa para sa itong walang dahon. Yan natin dito. Ibabalik natin to sa kanyang nilalagyan yung sa malaki. Sa itong biligan
guys, ito na po ang ating napropagate na forest plant. Rainforest. Oo. Yung isa, nagiging 6. At ito, 3 to dito. Dumami pa to. Okay. See you guys. Bye. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you guys for watching. Bye-bye.